Mabigat sang sala. Kaya sala. Mahal. Babago. Lilin kita. Lino na, Suway. Lord, gawas, B. Bi. Amangin si Ate Lucy. Nasa mukha to ko kasi ito na. Amangin si Lucy ang kuhan. Bilangan ta ko mama ba na pagdadaan ang kamukuan? Si Lucy siyang niya. Nasa mukha to ko kasi ito Kasi daw ako. Sus! Kumasiyang ko rin. Siguwang ng kuhan. Huwag magkinuha ng... Kasi ito ka padanan ungat ko kung gusto mayungat ko kay mga kurimpik. Ang siya niya na niya sang kuhan. Ginoo ko. Handang ini Lord. Lang pagit na pitang ay kamo magkumpiyansa kay ang aftershock na malakas Siguro diri ka dong. Diwa na. Sige na. Ilangan ko si mama na pagdadaan ang kamukuan. Iyan to sood yan. Kaya ka mo ng tindahan lang. Kawan.